Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Holy Angel University Center for Kapampangan Studies bibigyang pugay ang mga sundalo at gerilya ng World War II. Risen Christ statue na mas malaki pa sa Christ the Redeemer sa Brazil, itatayo sa Porac. Central Luzon, malaki ang potensyal na maging economic firehouse ng Asia ayon kay Senator Dick Gordon. At pamamahagi ng fuel subsidy sa higit 6,000 mangingisda sa Central Luzon, sinimulan na ng DA at PFAR. Magandang araw karehiyon, ako si Nicolette Henson Hizon. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Sinimulan na nitong linggo ang pagtatayo ng higanting estatwa ng Risen Christ o muling pagkabuhay ni Kristo sa bulubunduking bahagi ng Porac, Pampanga. Mas malaki umano ito sa kilalang Christ the Redeemer statue sa Brazil. Ang nasabing estatwa ay maituturing umanong global landmark at pilgrimage place sa Pilipinas. May exclusive report si Paulo G. Santos. Sa bulubunduking bahagi ng Barangay Babo, Pangulo, Porac, Pampanga, naganap ang isang maituturing na makasaysayang groundbreaking ceremony ng SVD Dambana ng Buhay nitong Sabado, March 19. Sa lugar na ito, nakatakdang itayo ang isang pilgrimage area sa lalawigan, bunsod na rin ng inisyatibo ng dating kura paroko na si Father Resty Lumanlan at ang iba pang mga benefactor nito. The original plan here and design is due to the world-famous architect June Palafox. But that plan was for 5 hectares, and we could not continue there because something went wrong, and we had to come here. And blissfully, it is really it's really the plan of God that it will be here. Ayon kay Father Resty Lumanlan, ang mga infrastruktura dito ay magiging simboliko at may advokasiyang itataguyod, gaya ng pagpapahaba ng kapistahan ng muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo. There are 2 advocacies that we are envisioning here. One is the resurrection of Jesus, and the second is the way of the cross. The resurrection of Jesus is the highest piece of Christianity, which unfortunately in the Philippines, it's only given little celebration during Holy Saturday. Sa usapin ng disenyo ng SVD Dambana ng Buhay ay hindi raw nalalayo sa ipinagmamalaking Christ the Redeemer statue ng bansang Brazil. Ang statue ng Risen Christ na pinapangarap na mailagay sa tuktok ng bundok ay nasa 160 feet high. That this is going to be a global landmark because of the risen Christ. If Rio de Janeiro has the Redeemer, we in Porac, SVD Dambana, will have the 160 feet risen Christ, the 14th station. Modern design ngunit made of lightweight materials na rin umano ang diskarte ng arkitektura ng Dambana ng Buhay. Modern design pa rin yan. Kaya lang meron lang twist ng konti sa construction kasi gagamit kami ng bagong technology, yung lightweight concrete. Bukod sa Statue of the Risen Christ, Church of Resurrection, uumpisahan na rin ang pag-landscape at pagdisenyo ng nasa 3,700 niches ng columbarium. Iyon ay upang magkaroon ng income-generating program ang proyekto para maisunod ang face-to-face na construction project sa pilgrimage area. Ayon yan kay Architect Rodolfo Cayanan, kaya umanong matapos sa loob ng 2 taon ang buong proyekto. Yun ay nakadepende sa pagdating ng pondo na aabot sa higit 500 bilyong piso. Roughly, yung estimate namin dito siguro ng mga Google ng mga hanggang 500 million, pati landscaping na. Itong property ay 3 hectares ito. Pero now we are concentrating on the columbarium.
Kasi yung columbarium yun ang unang-unang ipe-present namin sa mga donors, sa client. So yun ang unang-unang mag-generate ng income para ma-sustain yung project. Samantala, ang 3 hektaryang lupain ng pilgrimage area ay buhat naman sa donasyon ng pamilya ni na Presidential Advisor for COVID-19 Response Secretary Vince Dizon. Alam mo, si Father Resty, napakagapit sa pamilya namin. No? Actually, uncle ko siya. No? Pinsan siya ng aking nasawing ama. Kaya talagang napakagapit niya sa amin sa Dizon family. Kaya talagang nung pinresent niya yung idea na to sa pamilya, talagang hindi kami nag-hesitate no? Na talagang tumulong. Ngayon na magsisimula na, meron ng retreat house at offices dito at talagang very exciting itong proyektong to. Lalo na para sa mga kababayan natin na talagang kailangan ng ganitong klaseng pasilidad para mag-reflect, magdasal, lalo na itong hirap na dinaanan natin itong nakaraang 2 taon. Talagang nakita mo yung value talaga ng relationship sa Panginoong Diyos. Kaya itong mga ganitong project kailangan talaga natin. Lalo na sa napakagandang lugar dito sa Porac. No? Paolo G. Santos, CLTV News. Samut-saring aktibidad ang inihahanda ngayon ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies para bigyang pugay ang mga bayani ng World War II habang papalapit na ang araw ng kagitingan. Ayon sa HOW CKS, marapat lamang nabigyan ng pantay na pagkilala ang mga sundalo at gerilya na parehong nag-alay ng lakas at buhay para sa kalayaan ng bansa. Narito ang ulat. Isang programa ang hinanda ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies o HOW CKS bilang pagpupugay at parangal sa parehong mga sundalo at gerilya na nagsakripisyo ng kanilang mga buhay noong World War II. Ang programang Tepangan at Tetagan na Loob o Valor and Fortitude ay magkakaroon ng iba't ibang aktibidad simula March 29 na siyang 80 anibersaryo ng pagkakatatag ng Hukbalhap Resistance Movement, maging sa April 9 na siya namang 80 taong anibersaryo ng Fall of Bataan. Isang wreath-laying ceremony ang magaganap sa National Historic Marker sa Cabiao, Nueva Ecija sa March 29. Sa lugar na ito, itinatag ni Huk Supremo Luis Taruc kasama ang iba pang gerilya ang pinakamalaking resistance movement ng bansa laban sa mga Hapon. Mag-aalay din ng HOW CKS ng bulaklak sa puntod ni Taruc sa San Luis, Pampanga sa parehong araw. Isang libreng webinar naman ang isasagawa kung saan tampok sina War Historian Dr. Rico Jose at Bamban Museum Curator Ronnie de la Cruz sa April 6. Magbabahagi si Dr. Jose ng kaalaman patungkol sa Jose Banal Regiment. Lecture sa naging papel ng mga Aita noong World War II naman ang tatalakayin ni de la Cruz. Maaaring makita sa Facebook page ng HOW CKS ang iba pang detalye. Samantala sa April 9, magsasagawa ang HOW CKS na isang wreath-laying ceremony kasama ang lokal na pamahalaan ng Kapas sa Kapas National Shrine na makikita sa Barangay Aranguren ng nasabing bayan. Ang lugar na ito ang naging concentration camp ng mga Death March survivor. Ilang performances din ang itatanghal sa nasabing kaganapan. Ayon kay HOW CKS Director Roby Tantingco, nararapat lamang na bigyang parangal ang parehong mga sundalo at gerilya na nagtanggol sa bansa laban sa mga mananakop 80 taon ang nakakaraan. Dagdag niya, bagamat ang mga gerilya ang nagpatuloy ng laban ng sumuko ang mga sundalo noong 1942, kinakailangan pa rin ng mga gerilya na manlimos ng kabayaran at pagkilala. Matatanda ang 2018 nang ipalabas ng HOW CKS ang ikalawa nitong Kapampangan film na pinamagatang Arya. Tungkol ito sa isang zarzuela singer na naging parte ng Huk Guerrilla. Naging anti-government rebels ang kanyang mga kasamahan pagkatapos ng digmaan habang kinakailangan niya makipaglaban sa gobyerno para sa kanyang pensyon. Pinangunahan din ng HOW CKS ang International Conference para sa 75th anniversary ng World War II taong 2017. Angelica Cara, CLTV News. Lumabas na isang matalino at matapat na leader ang gustong mamuno ng ilang mga netizens sa Central Luzon matapos ang isinagawang online survey ng CLTV sa Facebook.
Sa higit 2,700 respondents ng survey, 56.57% o higit 1,500 katao ang nagsabing ang pagiging matalino ang pangunahing katangian na kanilang hinahanap sa susunod na leader ng bansa. 40.77% naman o higit 1,100 respondents ang nais ng isang matapat na leader. Samantala ang katangiang matapang ay nakakuha ng 1.88% o katumbas ng 51 respondents, habang 0.77% o 21 respondents ang nagsabing kailangan ng isang leader na mabait. Isinagawa ang survey mula March 14 hanggang March 19 ngayong taon. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Central Luzon malaki ang potensyal na maging economic firehouse ng Asia ayon kay Senator Dick Gordon. At ilang presidential candidates united sa pagsingil sa 203 billion pesos na hindi binayarang buwis ng pamilya Marcos. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga naunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga naunang balita. Iginiit ni Senator Richard Gordon na kailangang i-develop ang Central Luzon upang maging economic firehouse of Asia. Malaki umano ang potensyal ng rehiyon dahil sa laki ng lupain dito. Samantala, nilinaw naman niya na hindi kailangang makialam ng gobyerno sa operasyon ng business sector. Si Jenna Lumbang Parungaw ang may report. Bumisita si Senator Richard Gordon sa siyudad San Fernando, Pampanga, kung saan nagkaroon siya ng dialogo sa ilang opisyal ng siyudad at mga business leader. Dito ay nilatag ng senador ang kanyang investment plan para sa Central Luzon. Nangunguna dito ang planong gawing economic firehouse of Asia ang rehiyon. Sa kanyang umanong panukalang Regional Investment and Infrastructure Coordinating Hub of Central Luzon o RICH Bill, palalakasin ang potensyal ng mga yaman ng gitnang Luzon, partikular ang malawak na lupain nito. Bagamat hindi nakalusot sa magtatapos na 18th Congress, isa umano ito sa patuloy na isusulong ng senador kung sakaling siya ay muling maluklok sa Senado. We should be the firehouse, the economic firehouse of Asia, not just the Philippines. Ang dami natin lupa eh. And then we should really build more dams for power. At kasama yung farmers dyan. Maglagay na tayo ng silo doon, maglagay na tayo ng bank doon, maglagay na tayo ng transport para yung farmer, pag pumunta doon, ang igagaranti mo lang sa farmer dito, may bibili na. Pagka tinanim mo, hindi ka maghahanap ng bibili. Pag tinanim mo, may bibili na pag natapos. Ginagawa na yan all over the world. Dito natin ginagawa yan. Nakikita rin ng senador na makatutulong sa pagbangon ng bansa ang pagbibigay ng tax incentives sa mga namumuhunan.
Bigyan lahat ng business ng incentives. Patalo yan. Pero ang hinahabol kasi, hindi naintindihan ng iba, tax base. Ano nga, kikita nga ang gobyerno, wala naman nagtrabaho. Mas kikita ang gobyerno kung maraming may trabaho at may hintay mo na pagka may trabaho na yan. Di ba pag may trabaho ka, susweldo ka, may income tax ka. Tapos may pambili ka. VAT yun. Isa pa sa binigyang diin ni Senator Gordon ay ang limitadong pakikialam ng gobyerno sa operasyon ng business sector. Alam niyo ako, ang principle ko, ayoko nakikialam ang gobyerno sa negosyo. Because pag nakialam yan, ang daming pinakikialaman yan. Pagka kumita ka dito, you're a mark. In this country, pagka kumita ka, pwede kang hingaan, pwede kang harasin. Ikinatuwa naman ni City of San Fernando Mayor Edwin Santiago ang ilan sa mga suhestyon ni Senator Gordon para sa pagbangon ng ekonomiya ng syudad. So he's always telling us na yung susi na ng ekonomiya, more investment to create more jobs and to widen the tax base without tax increases. Naniniwala naman si Vice Mayor Jimmy Lazati na makikiisa ang business sector sa panukala ng city government para sa pagsulong ng kalakalan sa syudad pagkatapos ng pandemya dahil sa pinaiiral umanong good governance. With good governance, coupled with governance, masaki ang tiwala ng mga investors dito sa Ciudad San Fernando. So makikita natin ang magdadating ng mga investors sa San Fernando because we have the integrity. Samantala, si Senator Richard Gordon ay muling humahabol bilang senador. Siya ay guest candidate ng Team Robredo Pangilinan o Team Tropa at isa sa pinakahuling inendorso ng One Sambayan bilang senador. Diyan Lumbang Parungaw, CLTV News. Nagkaisa ang ilang mga kandidato sa pagkapangulo na dapat singilin ng higit 200 bilyong pisong utang na buwis ng pamilya ni Uniteam Standard Bearer Ferdinand Marcos Jr. Hindi naman nakasagot si Marcos dahil no-show naman ito sa debate. Narito ang ulat. Sa unang bahagi ng COMELEC-sponsored debate na pinamagatang Pilipinas Debates 2022, the turning point, sumentro sa pandemya at economic recovery ng bansa ang naging talakayan. Pero sa kabila nito, hindi nagpapigil ang ilan sa mga presidential candidates na buksan ang usapin sa tax delinquency o mga hindi binayarang buwis ng pamilya ni Unity Team Standard Bearer Ferdinand Marcos Jr. Sinimulan ito ni Manila Mayor Isko Moreno na imbis na questionin si Calio de Guzman ay sinusugan lamang ang agenda nito sa usapin ng mga nakitang problema ng mga Pilipino sa kanilang pangangampanya. Gusto ko lang pong susugan yung sinabi ni Calio de, no? Kung saan kukunin natin yung pera doon sa iaayuda natin sa mga farmers na nahihirapan dahil sa pagtaas ng fertilizer. Umasa kayo mga kababayan, yung isang pamilyang may utang ng 203 billion na estate tax, sisiguraduhin natin, sisingilin ko yon, kukunin ko yung 200 billion na yon, ibibigay ko sa magsasaka, ibibigay ko sa driver bilang ayuda ng taong bayang nangangailangan ng tulong ngayon. Ang patutsadang ito ay sinang-ayunan din ni Senator Ping Lacson. Gusto ko lang dugtungan yung sinabi ni Mayor Isko, no? Tama yun. Alam niyo, pinasa naming mga tax packages, ang dami nun eh. Ang na-attain lamang, 101 billion pesos. Train 1, Train 2, ang dami, 101 billion. Meron 203 billion nga na sisingilin lamang na andyan na, bakit ay singilin ng biyaya? Humirit din si Vice President Leni Robredo, anya solusyon sa problema ng bansa ang pagsingil sa kandidatong nangangako ng pagkakaisa. Sususugan ko din yung sinabi ni Mayor Isko saka ni Senator Ping. Kasi ngayon pinag-aawayan, ayaw natin isuspend yung excise tax kahit napakataas ng langis dahil wala tayong pera. Nasasayang tayo sa revenue, hindi papasok sa gobyerno. Ang ibibigay natin na ayuda ngayon sa napantawid pasada ay 200 pesos na napakakonti nun. At ito 230 billion pesos. Pag nasingil natin ito, hindi na natin kailangan tipirin yung ating mga kababayan.
Naging diretsahan din si VP Leni Robredo sa nakauungusan sa survey na si BBM, lalo na't nang mahalukay ang issue ng pagregularisa sa pagkalat ng fake news sa mga social media platform. Anya, si BBM ang nakinabang sa pagpapalaganap ng fake news laban sa kanya. Ako po agree ako kay Mayor Isko na kailangan hanapin natin yung source. Kasi halimbawa po ako, 2 ng companies yung naggawa ng study na sinasabi ako yung number 1. Ako yung number 1 na tinitira ng lahat na disinformation at number 1 na nakikinabang sa disinformation si Mr. Marcos. Number 2, kailangan yung social media platforms should be made accountable dahil sila yung nagiging bahay nitong mga disinformation na ito. Hindi naman nasagot ni Marcos Jr. ang mga pahayag ng mga kapwa-kandidato dahil na rin sa kanyang pagliban sa debate. Ayon sa ilang kritiko, ang hindi pagdalo ng anak ng diktador sa mga debate gaya ng pinakahuling isinagawa ng Commission on Election ay pagpapakita ng kawalang plano sa pangungobyerno at pagtalikod sa mga matitinding tanong ng kapwa-kandidato at maging ng mga Pilipino. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa iba pang balita, arestado ang 3 high-value drug personality sa syudad ng Olongapo. Sa Bulacan naman, napasakamay na ng mga otoridad ang isang hinihinalang major distributor ng marijuana. Alamin ang detalye ng mga balitang yan sa pagroronda sa rehiyon ni Justine Pamintuan. Tatlong high-value target na umano'y tulak ng droga ang nasa kote ng mga otoridad sa ikinasang buy-bus operation sa Barangay Santa Rita, Olongapo City nitong March 18. Nakumpiska sa mga sospek ang 6 na sachets na naglalaman ng 12 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 82,800 pesos. Kinilala ng mga otoridad ang 3 sospek na sina Ian De Leon, 25 anyos, ng Manggahan Street, Purok 1, Barangay Santa Rita, Olongapo City. Armando Florentino, 57 anyos, na residente ng 232 Avocado Street, Barangay Santa Rita, Olongapo City, at si Brian Carlo Araneta, 25 anyos, at residente ng 185 Avocado Street, Barangay Santa Rita, Olongapo City. Maliban sa droga, nakumpiska rin ang iba't ibang drug paraphernalia at buy-bus money. Samantala, sa Bulacan, huli ang isa sa pinaniniwalaang major distributor ng marijuana sa San Jose del Monte at kalapit na bayan sa naturang lalawigan. Sa ikinasang operasyon ng PIDEA Bulacan nitong March 19, Sabado, nasa 5 kilong dried marijuana na nagkakahalaga ng 600,000 pesos ang kanilang nakumpiska. Kinilala ang naarestong suspect na si John Gabriel Gayo, 27 anyos, na residente ng Block 6C, Lot 24, Barangay Santo Niño 1, City of San Jose del Monte. Ang nakumpiskang dried marijuana ay nakabalot sa 6 na brown tubular. Nakumpiska rin mula sa suspect ang boodle money na ginamit sa operasyon. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isasampang kaso sa mga nahuling tulak ng shabu at marijuana. Just Pamintuan, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pamamahagi ng fuel subsidy sa higit 6,000 mangingisda sa Central Luzon, sinimulan na ng DA at BFAR. Mas maraming diskwento caravan ilulunsad ng DTI bilang tugon sa mataas na presyo ng bilihin. At paliga ng basketball, iba pang sports, balik sigla na sa Central Luzon. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik ang CLTV Balitaan. Sinimulan na ngayong Lunes ang pamamahagi ng 3,000 pisong fuel subsidy sa mahigit 6,000 mangingisda sa Central Luzon. Ginawa ang rollout ng cash aid sa Subic Fishport sa Zambales. Ayon sa Department of Agriculture at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, first tranche pa lamang ito. May detalye ng balitang yan, si Paulo G. Santos. Matapos mamahagi ng fuel subsidy sa mga mangingisda at magsasaka sa Central Visayas, napili naman ng Department of Agriculture na i-roll out ang nasabing programa sa Central Luzon dito sa Zambales. Nasa rehiyon kasi ang malaking bilang ng mga kababayan natin sa sektor ng agrikultura na labis umanong apektado ng mga nakalipas na oil price increase. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, wala umanong deadline ang distribusyon ng first tranche dahil ito'y bahagi ng General Appropriations Act. Siguro mga 349,000 farmers, corn farmers and fishers will be the beneficiaries of this fuel discount. Sa kabila nito, target ng DA na maipamahagi ito hanggang katapusan ng Marso habang inaasahan naman umano na mai-roll out ang second tranche sa buwan ng Abril. So itong 500 million itong first tranche ay sana may bigay po natin itong hanggat end of the month. Then by April susunod ay yung 600 million. So total of 1.1 billion pesos as fuel subsidy. Aminado si Bureau of Fisheries and Aquatic Resources BFAR National Director Commodore Eduardo Gongona na hindi sapat ang 3,000 fuel subsidy. Kaya pakiusap umano niya sa Kongreso na maglaan ng karagdagang pondo para sa sektor ng pangisdaan. Ay kung maparapatin ako na maipaglaban to sa ating mga decision makers, legislators, as well. Dagdagan natin to. Ang pinag-usapan nila, maganda yon yung 3.2 billion assistance para sa mga fisheries. Ito kasing fuel assistance na to, kung lalampas ka ng 5 kilometers of municipal water, baka 5 to 6 days lang yan, di ba? So, kailangan natin na kahit na 1 month man lang maibigay natin na fuel assistance, that will constitute already to a bigger local fish production. Batay sa master list ng pamahalaan, aabot sa 2 milyong magsasaka at mangingisda sa buong bansa ang nakatakdang tumanggap ng ayuda. Pasok naman sa first tranche ang higit 6,000 mangingisda sa Central Luzon. Ayon kay BFAR Central Luzon Chief Willie Cruz, uunahin muna raw ang mga municipal fisher folks. Sa kabuuan daw ay hindi bababa sa 130,000 ang bilang ng mga mangingisda sa rehiyon. Sa Central Luzon, ating estimate is nasa 130,000 yung ating mga registered fisher folk dito. Of course, kailangan lagi yung intervention ng ating national government. Previously naman, nabigyan naman natin silang maraming bangka. Dahil kada pandemic, naramdaman na yung bigat pagdating sa ating fuel. So, isa sa mga paraan ng ating pamahalaan na magbigay ng subsidy. Although hindi siya ganun kalaki, at least makatulong. Ipamamahagi ang discount card para sa fuel subsidy sa mga tanggapan ng BFAR at Department of Agriculture. Maaari raw itong i-claim ng minsan o pautay-utay sa mga accredited gas station. Ayon kay Director Sammy Malvar, Assistant Director for Operations ng Department of Agriculture, paraan na rin ito upang hindi mapolitika ang rollout dahil sa inaasahang pagsisimula ng kampanya sa local election. Opo, kaya nga po siguro mas maganda kung BFAR na lang ang mag-distribute, no, para hindi mahaluan. Kasi kahit na wala namang intensyon, halimbawa yung ating lokal na pamahalaan, alam naman natin period ngayon ng election, no, pangampanya. Baka mabigyan ng kulay, no. Kaya para maiwasan din siguro, baka mas magandang BFAR na lang ang mag-distribute. May mga provincial offices naman tayo na pwedeng silang gagawa ng pag-distribute ng mga card. Paulo G. Santos, CLTV News.
Plano ngayon ng Department of Trade and Industry na magsagawa ng mas maraming diskwento caravan upang kahit papaano ay maging abot kaya pa rin daw ang bilihin para sa publiko. Ito ay kasunod ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo na may direktang epekto naman sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Naritong detalye. Plano ng Department of Trade and Industry o DTI na magdaos ng mas maraming diskwento caravan at itaguyod ang direct selling upang mapanatilihin ang mababang presyo ng bigas, baboy, manok at iba pang basic goods. Ayon kay Trade Secretary Ramon Lopez, ito ay upang makabili ang mga consumer ng kanilang pangunahing pangangailangan direkta sa mga manufacturer at producer sa abot kayang presyo. Ang diskwento caravan ay isinasagawa sa pakikipagtulungan sa mga local government units o LGUs. Dagdag pa ng kalihim, magsasagawa raw ang DTI ng pilot test at permanenteng diskwento caravans sa iba't ibang lugar sa bansa. Itinutulak daw ng gobyerno ang pag-alis sa pass-through charges ng LGG upang mapababa ang gastos. Hiniling din daw sa mga LGU ang paglikha ng buffer stocks para sa bigas. Maaari raw silang didirektang bumili sa mga magsasaka at maaari silang humiram ng pondo sa government financial institutions tulad ng Development Bank of the Philippines at Land Bank. Bagamat may presyong reasonable dapat na programa ang DTI kung saan mabibili ang mas murang bigas at baboy sa mga participating supermarkets at retailers, sinabi ng kalihim na may iba pang forma ng suporta na ibinibigay ang gobyerno upang mapababa ang presyo ng bigas. Sa ilalim ng Rice Tarification Law, 10 billion pesos na halaga raw ng suporta kada taon ang ibinibigay sa rice farmers. Ito'y sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga binhi, makinarya, pataba at cash assistance. Namimigay din ang Department of Agriculture ng fuel voucher sa mga magsasaka. Samantala, pinag-aaralan pa raw ng DTI ang kahilingan na adjustment sa Suggested Retail Price o SRP sa ilang basic goods. Kabilang sa mga nag-request ng pagtaas ng SRP ang manufacturers ng evaporated at condensed milk, canned meat at sardinas. Kailangan muna daw ang approval ng DTI bago magkaroon ng anumang adjustment sa SRP ng basic necessities at prime commodities bago ito maipatupad. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Balik sigla na ang iba't ibang sports, hindi lang sa Central Luzon kundi sa buong bansa. Ito ay matapos magluwag ng protocols ang pamahalaan sa ilalim ng COVID-19 response. Ang mga eksena sa palakasan sa ulat ni Felix Barrios. Matapos halos ang 2 taon na on and off season ng iba't ibang sports, unti-unti nang bumabalik sigla ang larangan ng palakasan kasunod ng pagsasailalim sa Alert Level 1 COVID-19 response ng maraming lugar sa bansa. Kabilang na rito ang mga professional at amateur leagues o maging simpleng pag-ehersisyo lamang ng bawat grupo o individual. Sa professional sports, mainit nang muli ang bakbakan ng mga kupunan na kasali sa Philippine Basketball Association at National Basketball League para makamit ang kanilang minimithing championship. Nagsimula na ring humataw sa Metro Manila ang Premier Volleyball League. Dito sa Central Luzon, balik hardcourt na ang mga manlalaro na kasali sa Filipino Basketball League sa lalawigan ng Bulacan. Para naman sa martial arts, ginanap na rin ang Universal Reality Combat Championship ngayong nakaraang linggo. Ang mga basketball courts na dati ay ginagawang venue para makapagbigay ng ayuda, ngayon ay nagkakasigla na. Bakas naman sa mukha ng mga manlalaro ang tuwa at kasabikan sa bawat pagtalbog ng bola. Kwento ng ilang kabataan, humanap na lamang daw sila ng ibang libangan noong ipinatigil ang pagdaraos ng contact sports. Gaya na lamang ng paborito nilang basketball. Isa na rito si Daniel Pangilinan ng Del Carmen, City of San Fernando, Pampanga, na mahilig sa paglalaro ng basketball. Di naman po natin inaasahan na magkakaroon po ng pandemya. At mawawala po yung hindi po natin malalaro po yung hilig natin. So pinalitan ko din po ng yung nag-exercise po ako sa bahay, nag-workout yan. Para po hinahanap po kasi ng katawan ko yung pinagpapawisan po. Dahil nga walang basketball that time, siguro nag-workout ako every morning. Dahil syempre kahit di naman tayo magaling mag-basketball, gusto rin natin pawisan kahit nasa bahay po tayo. Lubos na pag-iingat pa rin ang pinapaalala ng mga medical professionals at maging ng Department of Health upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 kahit na nasa Alert Level 1 COVID-19 response ang buong rehiyon. At ngayong nagsimula na ang summer season, may kahilingan lang ang mga gaya ni Daniel.
Kung magkakaroon po ng liga at kung magkakaroon din po ng privilege na makasali po sa liga, yun po, ang tatake ko po yung privilege na makasali po. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Walk for Lenny Kiko 2022, ikinasa ng mga kabataan sa Santo Tomas at Minalin. Lawyers for Lenny Pampanga kinundena ang pagbabanta ng ilang netizens kay Vice President Lenny at mga kakamping supporters. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga naunang balita. Ikinasana ng mga kabataan sa Santo Tomas at Minalin, Pampanga ang Walk for Lenny Kiko 2022. Dito ipinakita ng Youth for Lenny ang kanilang sigasig na maikampanya ang Team Robredo Panglinan o Tropa. Dumalo naman sa aktibidad si Tropa Senatorial Candidate Alex Lacson. Si Jana Lumbang Parungaw ang may balita. Napuno ng kulay rosas ang kahabaan ng kalsada mula Santo Tomas hanggang Minalin, Pampanga nitong Sabado dahil sa higit 300 kabataan na nagboluntaryong sumali sa Walk for Lenny Kiko 2022. Ang aktibidad ay inorganisa ng Youth for Lenny Santo Tomas at Youth for Lenny Minalin. Ilan sa mga sumali ay hindi lamang umano nakikiuso, ngunit alam daw nila kung bakit si Vice President Lenny Robredo ang dapat na suportahan para susunod na Pangulo ng bansa. Malaki po yung impact ng kabataan, malaki po yung role ng kabataan sa pagboto natin ngayong eleksyon. Dahil tayo makikinabak in the 6 years. At maliwan yung mga naitolo natin. Tayo rin yung nag-suffer sa mga consequences. Mali yung mga magiging ng ating desisyon ngayong eleksyon. Si Bibi Lenny po yung iboboto ko ng presidente. Dahil unang-una hindi po siya magnanakaw. Pangalawa, meron po siyang kredibilidad bilang public servant. Marami na po siya napatunayan bilang leader. Naging mulat kami sa katotohanan at alam namin kung ano ang fake news at hindi. Sa pamamagitan ng mga plataforma niya, meron kami pag-asa na maging isang kabataan at aktibong miyembro ng mamamayan ng Pilipinas. Nilinaw naman ni Cavis Lacsino na lahat ng sumali sa Walk for Lenny Kiko ay mga volunteers na nais maging bahagi upang maikampanya ang kanilang pambato. Yung paglalakad namin ay wala pong bayad. Lahat po ng pumunta ngayon ay volunteers galing po sa iba-ibang municipality, especially po sa Minalin at Santo Tomas. Ginawa po namin ito para po ipakita sa mga tao sa Santo Tomas at Minalin na si Lenny Robredo ang karapat-dapat na manalo sa susunod na eleksyon. Para sa Youth for Lenny Santo Tomas, ang track record ni Vice President Lenny Robredo, lalo na tuwing may krisis, ang kanilang naging basihan para maikasa ang kanilang grupo. Siya po ang aming napiling kandidato dahil siya lang po ang mayroong magandang plano at plataforma para sa ating bansang Pilipinas. Napatunayan po ito sa napakaraming krisis na pinagdaanan ng ating bayan na kanila pong nagkaroon po sila magandang programa, magandang plano at siya lang po ang walang bahid ng korupsyon sa lahat ng mga humahabol. Dumalo naman sa aktibidad ng mga kabataang Kapampangan si Senatorial Candidate Alex Lacson na isa sa mga kandidatong nasa ilalim ng tropa. Sa kanyang paglilibot ay saksi umano siya kung paano lumakas ang puwersa ng mga kakamping dahil sa volunteerismo. Yung energy talaga nang gagaling sa kanila, yung aktibo na volunteerismo, galing po talaga, sila talaga yung lakas at yung puwersa ng kampanya. Ito po nakikita namin sa buong bansa. Hindi umano natatapos sa Walk for Lenny ang inisyatibo ng mga Youth for Lenny sa Pampanga. Magsasagawa din umano ng house-to-house campaign ang mga ito. Next week po, abangan niyo po kami kakatok po kami sa inyong mga bahay upang ikampanya po ang buong tropang angat dahil po naniniwala kami na sa gobyernong tapat, angat buhay ang lahat. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News.
Nagbabala ang mga miyembro ng Lawyers for Leni Pampanga chapter sa mga individual na nagbabanta kay Vice President Leni Robredo at sa mga taga-suporta nito. Ito ay kasunod ng announcement ng grupo na magkakaroon ng People's Rally ang Team Angat Buhay Lahat dito sa Pampanga sa darating na ika-9 ng Abril. Narito ang detalye. Kinundena ng Lawyers for Leni Pampanga chapter ang ilang social media post na naglalaman ng pagbabanta kay Vice President Leni Robredo kaugnay ng kanyang pagbisita sa Pampanga sa darating na April 9. Kabilang sa mga post na ngayon binura na ng ilang netizen ang di umano'y birong pagtatanim ng bomba sa venue kung saan gagawin ang People's Rally ng Team Angat Buhay Lahat sa April 9. May ilang post din na nagsasabing ito ang pagkakataon nila para mapatay ang Vice-Presidente. Ayon sa kanilang statement, bagamat marka ng isang tunay na supporter ang pagiging masugid, kailangan umanong tandaan na ang paggamit ng karapatan ay hindi dapat lumabag sa karapatan ng iba. Dagdag pa rito, ang sino mang gumagawa ng anumang pagbabanta o nagkakalat ng maling impormasyon tungkol sa pagpaslang na gumagamit ng bomba o anumang pasabog ay maaaring managos sa ilalim ng Revised Penal Code at Presidential Decree No. 1727 at maparusahan ng pagkakakulong ng hanggang 5 taon. Nauna nang kinundena ng Youth for Leni Kiko Pampanga ang mga death threat at bomb scare na nanggagaling sa iba't ibang social media users. Ayon pa sa kanila, nakatatanggap din umano ng red tagging at pagbabanta sa kaligtasan ng mga volunteers ng APALIT. Nagbigay naman ng pahayag si VP Leni ukol sa mga pagbabanta at fake news na nakatuon sa kanya at sa kanyang mga taga-suporta. Paraan lamang daw ito ng kanyang mga katunggali sa politika na sirain ang kanilang gumagandang kampanya, lalo pat nakikita na ng marami ang kanyang mga inilalatag na plataporma at solusyon sa problema. Hinikayat din ng Vice-Presidente ang mga nagbabantang taga-suporta ng ibang kandidato na suriing mabuti ang kanilang mga plataporma at lumahok umano sa totoong pagbabago. Nangyari ang mga pagbabanta ilang araw matapos magdaos ng malakihang rally ang mga kakamping kung saan libo-libo ang mga dumalo, batay na rin sa mga totoong litrato. Angelica Cara, CLTV News. Kaugnay ng balitang yan, nakapanayam ng ating kasamang si Jennifer Salenda, si Paulo Ponyo Cruz, ang Provincial Convener ng Youth for Leni Kiko Pampanga. Panoorin natin ito. Makakapanayam natin si Paulo Ponyo Cruz, ang Provincial Convener ng Youth for Leni Kiko Pampanga. Magandang gabi sa iyo, Paulo. Welcome sa CLTV News. Magandang gabi, Jennifer, at sa mga tagapanood natin sa CLTV. Una sa lahat, ano ang reaksyon mo, no, na mukhang talagang umiinit na, no, kahit yung pangangampanya ngayon dito sa Pampanga, meron ng mga pagbabanta na kasama mula naman sa mga supporters ng ibang kandidato. Anong reaksyon mo dito, Paulo? Oo, inaasahan naman natin itong mangyayari dahil papatapos na, kumbaga, ilang araw na lang at magsisimula na rin ang ating local campaign. At paglilinaw lang ito na talagang para sa amin sa Youth for Leni Kiko Pampanga, lumalakas ang aming hanay, lumalakas ang aming kampanya, at lalo pa siguro natatakot o kinokonsidera nila na kami ang nananalo sa lagay na ito. Kasi kung totoo na kami ay ang aming kandidato, si VP Leni at ang buong tropang angat ay ang mga dehado sa kampanyang ito, hindi sila maglalabas ng mga ganitong mga smear campaign. Bakit nga ba, Paulo, ganito na lamang kasigasig ang Youth for Leni Kiko dito sa Pampanga na talagang ikampanya itong dalawang kandidato na ito? Ano ba ang nakita ninyo at talagang call out ang suporta na pinapakita ng mga kabataan? Kolektibo kasi itong hangad o nasa ng kabataan. Kaming mga kabataan ang isa sa mga pinaka-naapektuhan dito sa pandemya. Kaya marahil nagsama-sama ang kabataan, napakarami ngayon na naghahangad talaga ng maasahang gobyerno. Mula sa sektor ng edukasyon na hanggang ngayon ay wala pa ring malinaw na landas,
itong mga pangarap siguro ng kabataan na tila ba hindi nagkakaroon ng malinaw na patutunguhan dahil na rin dito sa kawalan ng sistema, kawalan ng programa ng gobyerno. Nakikita namin na tanging si VP Lenny at Senator Kiko, ganoon na rin ang buong tropang angat na sila lamang ang makapagbibigay ng malinaw na landas doon sa nais naming makita sa kasalukuyang administrasyon. Alright. Kaugnay naman itong mga pagbabanta, no, na lumabas sa social media, ano ang ginagawa ng inyong kampo, no, kaugnay nito? Of course, hindi pwedeng ipagsawalang bahala, no, itong mga ganitong pananakot. On your end, ano ang ginagawa ninyo, no, to make sure na itong ino-organize na campaign rally for VP Lenny ay magiging maayos? Una-una na aming nakikita na parang mayroong troll farm na nag-ooperate dito sa Pampanga. No? Kasi marami talaga ang nagtotroll na nanggagaling dito sa lalawigan ng Pampanga at aming sinasabi na hindi yata likas sa mga Kapampangan ng trolling. No? So napasok tayo ng masamang kultura. Sa amin ngayon, ina-identify namin isa-isa ito. Tinutulungan namin itong Lawyers for Lenny. Ifino-forward namin sa kanila ang mga reports na natatanggap namin tungkol dito dahil hindi namin pwede itong i-downplay o ipagsawalang bahala. Ang anuman na mga pagbabanta sa seguridad o buhay, hindi lamang ng aming kandidato, ganun na rin ang mga magpa-participate dito. Kasi parang ginagawa siya na deterrent o pananakot sa mga nais mag-participate. Ito yung ginagawa namin ngayon, nakikipagtulungan kami sa iba-ibang organisasyon, lalo na sa Lawyers for Lenny upang sila ang mag-forward nito kung sakali o gumawa ng aksyong legal. So, Paolo, you were saying hindi ka kumbinsido ng mga Kapampangan ang may gawa nitong pagpapakalat ng pagbabanta sa social media? Hindi natin masabi dahil ang ibang mga accounts na naglalabas nito ay mga fake accounts. So nasabi ko nga na trolling. Ang namomonitor lang namin, masasabi namin na may troll farm siguro na dito nakabase sa lalawigan ng Pampanga kasi nakadirekta dito sa lahat ng inikutan ng People's Rally ng Tropang Angat. Tanging Pampanga lang yata yung nagkaganitong pagkabahala na pagpunta ni VP Lenny kaya nagbigay sila ng mga threats upang hindi dumiretso o tumuloy yung mga tao na nagbabalak. Yeah. Do you think ito ay may kinalaman sa nangyaring campaign noong March 20, yesterday, no, sa Pasig na nakita naman natin, no, from drones, no, yung mga totoong litrato kung gaano karami yung nag-participate. I think ito yung pinaka maraming crowd, no, na nag-attend sa mga naging campaign rally, no, ni VP Lenny. Masasabi ko siguro na hindi lamang kay VP Lenny kasi we're making history. Ito na rin marahil ang pinakamalaki sa lahat ng pagtitipon sa kampanyang pangpanguluhan. Kaya siguro meron din itong epekto dahil malaki ang inaasahan sa amin sa Pampanga Organizing Committee at sa mga Kapampangan lalo na hihigatan pa o lalo pang dadagdagan pa ang mga pakulo. I-showcase dito ang kultura ng Kapampangan, ang pagkain Kapampangan. Marami silang inaabangan dito. Kaya marahil ito yung mga inihanda nila na mga aksyon upang pigilan na maging successful din katulad nung kahapon, yung People's Rally sa Pampanga. Bilang panghuli na lamang, Paolo, ano ang mensahe na nais mong ipaabot, no, sa ating mga manonood? Gayon din sa iyong mga kasamahan, kaugnay nga nitong nangyaring pananakot na ito, pero tuloy pa rin, no, in spite of this, tuloy pa rin itong inyong ikinasang campaign rally sa April 9.
Opo. Lalo lang kaming lumalakas. Lalo lang tumitibay ang aming loob at lalo na kaming nagpupursige na ipanalo talaga itong laban na ito. Sa mga nagtitreat po sa amin, para sa aming Youth for Lenny, Kiko, Pampanga at sa buong samahan itong Pampanga for Lenny, Kiko movement, ang amin lang pong nais na itawid na mensahe. Ang kampanya po, ito ay pagnanasa nating lahat. Kaya ikaw ba ay makaleni o hindi, ito'y pagnanasa ng lahat sa pagbabago. Dahil ginaganap nga naman ng Panguluhang eleksyon sa tuwing 6 na taon, ibig sabihin tayong lahat ay malinaw dapat na may iisang nasa tayo, may iisang direksyon na gusto nating gawin. Kaya maging patas nawa sana ito na huwag tayong magresulta dito sa pananakot. Maging patas na tayo ay payapang lumabas at mangampanya, suportahan ng ating nais na kandidato. Sa aming namang mga kasamahan, lalo na sa mga kabataan, gusto ko lang din kunin itong pagkakataon ito na pasalamatan dahil hindi sila natatakot, bagkus sila po ay lalo pang ginaganahan at pagpapakita ito na marami na ring pananakot, marami ng takot na dumating sa amin, maraming mga dagok sa mga kabataan, lalo na itong nagdaang panahon ng pandemya. Kaya ito ay lalo pang magpapatibay sa aming kampanya. Alright, maraming salamat sa iyo, Paolo, at mag-iingat kayo. Mga karehiyon, Paolo Ponyo Cruz, Provincial Convener po ng Youth for Lenny, Kiko, sa lalawigan ng Pampanga. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official at CLTV36 News. Kung nais nyo ang balikan ng mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa aming 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette